for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip, cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love? Not war. Oh, can we just make love? Not war. Oh, I solved my problems with a check. Now I'm paying for it. You wanted nothing, nothing but love. I can't lie, I'm a mess. I'm too jealous, yes. It's so hard to trust you when I don't trust myself. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Mama told me stop play all the games. Steady throwing dollars, expecting change. But every war ends the same. Can we just make love? Not war. Oh, can we just make love? Not war. Oh. And my people say, let's just try some loving, babe. Cause shawty, I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. Girl, we could work it like a 9 to 5. Whoa, babe. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, 47 minutes after the hour of 7. Hey, babe. Ano sakit ng ako? Kamal ko. Ay. Asa lang kami sa heyo. Kita mo lang nagpang-we-up ka pero naangkat. Don't that, Sakit. Oy, na naglagol pila to ang imong nga. na. Naging kurente ka ba? Ay, nako. Ano ta? Ano ta dya? Ano ta diri? Sa storya lang tagamayan. Anyway, good morning. Ay, karisala. Ano nga isa ba? Anyway, good night na. Ito ta, dalutoy ka naman. Itulog na lang na. Ay, grabe, no? Grabe. Siguro hindi, pag tigulang ka na, minigin man niya. Grabe ka makatigulan. At least prostay na. Pili mo pa sinula? Hindi, diba? Paano ka na hindi ka na young adult. Young adult pa ta. Oo, young adult. Hindi, madasig ka na madasig ka na nga makapoy. Alam mo yun? Oo, dyan Oo. Tapos ang ibang feeling kapoy lang. So, nag-accumulate lang. Paano yun? Ano na score? Accumulate. Na may nakikisabay tawa. Diba? Marami magaling idragalin ka. Kaysa kami pa din nagpinindo. Doon ba? Nakakapoy na mo. Okay. Papatawa lang siya dira. Okay. Mayong gabi na. Kanyo. Dapat di ako nawili sa iya. Nangatawa lang na yun. Ay, may gabi na.
Good evening, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning. Good morning na naman. Good morning. Tama man ka. Good morning, good afternoon, and good evening, world. Oh, diba? Oh, good evening, Pilipinas. Good morning, good afternoon, good evening, world. Okay. Oh, kalain mo yun. Maalam bala ko. Ay, manong tabay. Wala na kuya sa inyong gambal. Anyway, October 7, 2021, kita mga kalagay kaka-best friend. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM Rojas. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing ag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, sa mga technical directors, Engineer RJ Borja Lagad Mingming Wego, kagaton partner, technical alagad Maria Jean Lorin Balgos. Mangikaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa alagad real. Ay, real. Pwede ko yan. Kailangan magtulog. Lang. Sino ba talaga ako? Ang espiritu ni DJ Washuga. Mas bumalik ka na. Ay, Pwede man na pag gusto ka mo ha. Ano sinabi? Kaya naman duwag dyan pangalan ta. Isa na lang kita kong dalo na. Ano ba eh? Oo, balik. Parang Ano? binag-binagi. Ano na? Nantawa man mayad kung di na nagkadto. Oh, lapasan ulong, no? Tatlogin sila yun. Okay, ayan po. DJ Washuga. Hindi naman, wala pa rin ko inigoy pa diretso. DJ Pretty. Okay pa kami. Binanutana. Karami isang patawa. Gani pati ako patawa. No. Gamat nga niya. Para na naman sa sangag-ngag. Kumusta mga kalagad kaka-best friend? Sa aton yung mga ka-best friends sa mga kaiping natin nga kaprobinsyahanan ng probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sa Negros Occidental, probinsya sa Iloilo, probinsya sa Guimarasan, Nasbaras, probinsya sa Masbate, kag probinsya sa Romblon. Ay, sa mga best friends mo natin online, nga nakatutok sa atin official Facebook pages, pinagi sa atin live streaming, kag sa mga show. Ay, sa mga overseas Filipino workers. Binigigil sa ating padulong man. Nanonood sila ng program sila, mukha mago. Tino, may sila nakainom boy. Ang mga ginaiya, no? Perfect. Pasensya lang. Kaysa sagad na gina. Anyway, sa mga best friends natin, hi, mayang gabi sa inyo tanan. Happy Thursday evening. Ang mata, lola kita yung paturoy. Kamay pa ka kalagad. Hindi, ikaw mo mag-ano ha. Magkataka ka namin. Sana Kami ng Japonia. Okay, Para sa programa, hindi yun para sa tanan. bata ka man o konti gulang sa sining malinong kag malamig nga kagapihanon. Dandak ka. May problema ka. Istoryan Halata man, di ba? Dali na. Sana Bota na, ano yun yung Ate karera. na, panghatag na braha. Amali, ay ba amali, tama na napatawa. Hindi na ako makaka-on sa sunod sinatawa siya. Gani kami Ang man. problema, lain ang makaon mo. Nawili na sa malalanta. Lain na kayo nakuha niya. Pinggan to kay saya. Okay lang lang, sir, kaya mong ikilala. Yung nakuha pati Diyos na mo.
Nainom pati ang Diyos sa iban. Ay, maday ka duwa magkabataan. nagali. Tara na. Okay, nagali. Ay, dala na lang di ako na. Okay, sige. 54 minutes after the hour of 7. Ay, hi! And maayong gabi kay Syra Joy. Ay, may pasabat na si Syra. Sige, Bala karon na na lang. Gabi Dali kayo, lang. Na-enjoy natin dali. Maayong gabi. Uy, bagundi! Ay, welcome to The family. Hi! Kay Luterte Alpha. Aba, daw troll lang. Hindi, joke lang. Pero mayong gabi sa iyo, ma'am. Thank you Hi. so much and welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us. Life talaga. Good evening to all. Jamil Biliedo Carros sa barangay. Humagik-hik. Very good. Hi! Sa mga pamuluyo da sang barangay Humagikik, mayong gabi sa inyo dyan. Also kay Mama Lorna Francisco Valencia, kag sa mga kaupdanan niya dira sa Barangay Talon, Rojas City. Kay Papa Bruce, Rojas City. Kay Baby Princess, kay Bengkay. Kay Noynoy. Noynoy, mahing gabi sa Kay inyo Boknoy. tanan. Sa tanan-tanan nga rada, no? Mayong gabi sa inyo. Kay Sir Chilson Barcenas. Kay Ma'am Patricia Villarreal. Hello, DJ Washuga. Welcome, DJ Pretty. I miss you po. Balik ka na bukas, please. Ay, oo. So, lakat ka na mag-greet. Hindi kagina dabe. May ano kita, may field work kita kagina. So, Oo. pasensya na mga best friend. Ay, Kaya, namimiss ko. nakakahapon. Ay, oo, no? Naman wala kapon. Bisa na lang, pati boss. Hindi, araw na ko, boss. Don't worry. Gusto ko na kayong mga damod rin nakapalibot na police. Anyway, thank you so much sa mga listeners ni DJ Pretty. DJ Pretty! Anyway, good evening kay Benny Dalida. Good evening, Manang Kagmana. Iba gid basta inspirado. Oo. Kanami sa istorya. Gani, Abyan featured of the day. Kabay pa may mga magdamo pa ka mo, Ang no? gani. Thank you Para sa so mga much. kilala mo, no? Share Dason. Kita lang sa Facebook, Share Dason, no? Nang. Ano pa yung ngalanan, ha? Pero amo na yan, no? Mga matutom nga estudyante, no? Nang ginpadako, gid bala sa pagpalangga sang kasa. Oo, lalo na si Ben. Oo. Pagpalangga Talataman. kag pag-amuma sang kasa. Oh, si Ben, no? Grabe na ning amuma. Pero di na kami sini. Pero dira kita gabilib, no? Kaya mga Nine. kabataan nga nagabakas, kasubong kay Ben, kay Liza, tanan-tanan na sa Wise Lab Scholars naton. Sa mga volunteers naton. Sige, panghuaskatan ng gamit ta. Inang gapailis-ilis na gid, ha? Buson ta ni pangwasak. Natawag ka namin reaction mo. Total, palapit naman. Sana all. Pero panumdumon mo, bago pa lang ito pa ng sugod. Ayun. Power mention guys, time dito sa Korea, 3:49 a.m. Ng morning, dito mamaya work naman ako. Wow! Wow, sana all nasa Korea. Oo, 3:49 a.m. Susunod sila 3:50, no? Shout out kay Ma'am Patricia Villarreal, all the way from Korea. Wow. Annyeonghaseyo, ang laban na to. Sige, sino Okay, ka? kay Sir Marlon Lopez. Isa sa mga top fan. Thank you so much and happy evening. Fan kang. Fan-chang. Fan-chang. Ano? Shout out kay Ate Mia Jane Bermejo at DJ Bay John Ray de los Santos. Isidra Ogbakbasan, Jeffrey Lynn Brillo Rubio, Wendy Cordova Benovo, Christine Salvaderio, Chris Constantino Becarupo. Actually, hindi naman kilala ma'am ng tanan. Thank you so much, Gid. Oy, kay Ma'am Zenaida Jorge Andrada. Good evening, Pogi Real and Guapa Mai. Thank you and God bless. Nagkanto siya diri nagigad. Nagbisita siya kay Father Mark. Nagdala siya sa pamawag kay Father Mark. Thank you so much kay Ma'am kay Nanay Naids, no? Kay Ma'am Zenaida Jorge Andrada. Wow, mayong gabi sa imo, mama. Bisita man kami diri, ma'am. Mabisita man ko na diri si ma'am sa atin sa babaw. Sa kay Sir Crisanto Usam Delphine, thank you so much, mayong gabi. Happy birthday sa Consolve. Oy! Oy, happy
Happy ni Sir birthday! Jamil. Oh, pa-birthday naman dyan. Happy birthday kay Sir Jamil. Wow. Today is October 7, Oo. 2021. As in October 7, good sir? Oo. Sige, Malamang. birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday to you. Oy! Happy birthday to you! Oh, duga nga pag kanta mo. Ang galing! Ang galing naman. Happy birthday kay Sir Jamil Biliedo Caras. And of course, kay Nanay Nanay Annalyn de los Annalyn! Reyes Julian. Happy birthday, Nanay! Ang gapagwapan namon nga nanay, taga Maynila. Sana makarating sa iyo ang greetings namin, no? Yes. Happy birthday sa iyo. Naway maabot mo ang iyong mga mitiin sa buhay. At makikita tayo muli. Makakain tayo ng ululupod. And kay D. Kay Kuya Ay, Dodong. oo! Kuya Dodong. Pero subong or kahapon? Happy birthday kay Kuya Dodong Ars. Dodong Araliano. Ano rin matuod? Ano matuod nga? Dionisio. Dionisio. Happy 50th birthday. Yes. Ano Happy tawag sa birthday. golden? Golden. O, kamanagan ng yellow. Oh. Bonggang Ah, yellow. Gali. Oo. Happy golden birthday, Kuya Dionisio Arellano. And sa tanan nga nag-birthday, happy birthday. Wanna say hi also to Nikki Simon Oleo who's watching, and also to Isidra Ogbak Basay. Mayong gabi DJ Washuga and DJ Pretty. Gapa shoutout man akon manghod nga si Sam Simon Basan. Thank you. Shout out. Watch out! Kay Sam Simon Basan nga nagatutok subong sa aton nga programa sa Istoryahan Ta. Oy, oras naton alas 8:01 diri sa aton nga pagpangalagad. Standby anay sa aton nga Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Magabalik ang aton nga programa matapos ang aton nga pagpangamuyo kag importante nga mga pahanungdom. Standby. Orasyo Imperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ila ginsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos.
Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center o Kutkasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, 6 minutes after the hour of 8. And we are back here only sa gyapon DJ Washuga And DJ Pretty. Alright mga kalagad kag best friend. Dili kita sa aton nga istorya pamangkot of the night. Okay. Ano be? Okay. Okay kayo? Okay, ang aton istorya pamangkot of the night. Kung may isa ka ka-hashtag para sa imo manunudlo, ano ina kagngaman? Kaya nagligad, nag-celebrate naton ang World Teachers Yay, Day. wow. And of course, no, sang aton man nga pag-celebrate sang Teachers Month sa September, ano galing start? 5? To October 5, 2021 mga kaalagad. Okay, wala makita ka program sang Tuesday because brand out. Power interruption pa more. So buong bawion ta, no? Ipakita nato natong pagpalangga, atong pagrespeto, and of course paghatag pagpasidungog sa aton nga mga dungganon, mga bulahan nga mga manunudlo kay ma'am kag kay sir. Atong istorya pamangkot of the night sa liwat na kung may isa ka hashtag para sa imo nga manunudlo, ano ina kagngaman. Example, hashtag mapisan or mahugod. Kaya bago na kita ko permi si ma'am kag si sir, no? Or si ma'am or si sir nga nagabaligya. Mahugod siya, no? Mahugod siya sa pagpangita sang pamaagi, no? Nga atawag sini maserbisyuhan ka mo. Mahatag sa inyo ang dekalidad nga edukasyon. I-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Again, sa mga kalagad naton nga nagatutok sa aton sa Facebook Live kag nagatutok sa radyo, pwede ka mo maka-join sa aton nga pahampang sa kahanginan kag mag-angkon sang chance nga magdaog sang Surprising prize! Mga ba daw 100,000 pesos?
100,000 pesos! Pati po nun tayo, no? Mga 5 years siguro. Mga Gani. abot na 100,000. Oo, Ay, hindi pa. 5 years. Sobra na guro. 30 Hindi pa. pesos. At least daw makapiyan-piyan ba? Nasa ito makalagad. Pili ka mo dahil number ninyo or favorite number ninyo from 1 to 20. Again, i-comment lang inyong sabat or pwede man niyo i-text kung nauya ka mo mag-comment. Nine. Pwede niyo i-text sa liwat sa aton nga hotline number 0907-621-6650. Kag syempre bukas ang aton nga hotline number mga best friends sa Luyag Magpanawag. Yeah, pwede ikaw Kag. katawag no? Mas marami kung katawag kung kay storya ka mo namon. Yes, oo, gidya. Ang Balisayra, good evening para sa akon kung may isa ako ka-hashtag na gahatag para sa mga manunudlo, that would be hashtag padayon lang. Nga man, kay bisan ano pa nga kabudlay ang ilan agyan, padayon gihapon sila sa pagtudlo kag pagserbisyo sa ilang estudyante. Ikaduwa nga ginikanan, mina naton sila na andan. Pero habang gadugay, nakikita naton nga hindi lang sila basta maestro kag maestra. Nagiging doktor sila kung nagamasakit kita, nagiging clown kung makita nga masubo kita, or makita nga masubo ang klase, di ba? Magiging advisor kung need naton sang kaistorya. Nagiging security guard para lang masigurado nga safe kita. Nadugangan pang ila ubra subo nga pandemic kay bukod sa lesson plan, need pa nila mag-print sang module para lang may mabasa ang mga kabataan bisan sa balay lang. So, sa mga naghahambal nga tawhay lang sila, daragid ka mo nagsala. Bisan kapoy, lapyo, gutom kag pilaw ina sila, still padayon Japon kag kay mina ang profesyon nila. Sa tanan nga mga manunudlo sang Marcos Fuentes Integrated School sa Barangay Dinginan, Rojas City, super thank you gid mga ma'am and sir. Nangin memorable gid ang akon 13 years sa lin kinder hasta sa senior high school. Wow! Salamat sa pag-alaga sa amon bisan mga ulugtasan kag silumpaan kami. Salamat sa pag-intindi sa kada isa sa amon perme. Salamat kay wala nyo kami sukuan. Kay gapati ka mo nga hasta may maestro kag maestra, wala gid sang bata nga mapariwara. Nga ba? Happy Teacher's Day po sa tanan nga teacher. That's all. Lucky number ko is number 2. Pa-request po sang Salamat. Salamat. By SB19. No, ari nakagina pa siya Saktin mo na. actually. Ay, nakagina pa rin. One Thank you, minute and Syra 47 Joy seconds. Aluad Bautista, number 12 siya. Okay, sige. Number 2, grade number 2. Sige caller number 1. Hello, mayong gabi. Hello, sino ito? Ay, Mahinay, naman mahinay. Wait lang. dahil lang padakuin mo niya. na. Padakuin mo niya naman Hello? lang ang signal. Signal lang. Hello? Anya ko? Sino ne? Si Liam. Ay, hello, Lea May. Lemay. Kamusta si Lea May? Ha? Ano na, Bitmay? Kamusta? ikaw? Okay lang ako. May love life ka na? Why? Ay, very good daw. Ay, Sige. Oo, padayon lang sa pag-eskwela. Importante makatapos sa eskwela. Balahaw? Di ba? Yes. Okay, sige Lea May, ang aton istorya, pamangkot of the night. Kung ikaw kuno mayaras ang hashtag para sa imong nga mga maestro or maestra, ano ina kagnaman? Salamat, hello? Hello? Dula, Slemay? Hello, Lea May, Hello? Lea May. Calling, Lea May. Ara ka rin. Lea May. Hello, ba't Lea May. Tutugtog yung maniya signal, Galia. No. Batian mo kaginakon nyo pamangkot? Pangita na na yung signal, Lea May. Gautod-utod. Hello? Rakag! Na naman kay. Okay, ano yung mga hashtag para sa imong nga mga teachers? Ano ko ba yan? Ang mahatag ko lang dali sa amon may extra. Madam, tignan salamat. Ay, ginatao. Lea May, hashtag anay.
Ano yung mga hashtag para sa ila? Example, hashtag salamat ma'am or salamat sir. Hashtag padayon. Mga subong na ba? Oo, Liam May. No, Liamay, tawag lang ni Liamay pag medyo manami na mo signal, ha? Okay, sige. Pakita ka na isang signal ni mo. Shoutout sa kamayo. Lugtugan kag sa family Acuña na migid sa inyo nga duwa. Happy gidya. Wow. Thank you so much. Yarn. Okay, sige, Ariel, sa ating hotline number, hamba niya. Good evening po. Oo, sino ne? Dahil lang, may caller kita. Hello, sino yung may gawin natin? Hello? Hello, mayong gabi. Ay, hindi Hello, na. hi, may gabi, sino ni? Si Mama Lorna. Hi, Mama Lorna! Mama Lorna! Kamusta? Okay lang daw. Nakulang sa biyahe. Man, nga man, biyahe. Di ka nagbiyahe. Mga 6 pa lang, nagbiyahe na kami ng Panay. Nagano mo sa Panay. Nanduaw sa kunlula nga, napatay. Hi, Oh. condolences. Prayers and condolences, ma'am. Tapos, sigo kami nagpuli. 6 months kay basi, may dakop siyempre may bata ang gamay. Sa bagay, no? Hi, sige. Mama Lorne, may pamangkot kita subong para sa inyo. Sa imo, no? Ano ang imo nga hashtag para sa imo nga mga maestro or maestra kay gin-celebrate nato nagligad lang ang World Teachers Day? Ang akon nga hashtag ng stricto pero mabuot. Nga man, Mama Lorne. Ay sabi kung sa English, hindi ka bala kabalo mga wrong grammar bala. Tapos, why sila yan sila nga pangaki? Kundi tudluan ka nila sa insakto. Kaya para insakto ang imo nga English. No. Oo na sila, wala sila nga pangaki kung sala ka. Ginatudluan ka kanila sa insakto. Okay. Thank you so much kay Mama Lorne. Namo na manami ano na hindi nga sala ka, tagaan ka pagit Kigan sala, ka, oo. kigan ka. Dapat ang sala ginatama, no? Ayaw yung mga teachers. Shout out sila ma'am sa dininang eskwelahan. Sa Baliwagan National High School. Wow. May kilala kita da. Mutsong nga pa siya gyapon. Ano pa si ma'am? Si Ma'am Roda. Roda. Ma'am Lord, that's oo. Medra ko man sa elementary. Ay hindi ma'am, si ma'am. Roda. Ano nga pilyado ni ma'am? Ala, nalipot ako pinag ni Ma'am Roda. Ala, nalipot ako. Sorry. Anyway, sige. Thank you so much kay Mama Lorna. Ano yung mga lucky number? 15? 16. 16. 15? 15. 16? 1-5. 1-5. Nga pamatian mo man 16. Oo. Okay, sige. Thank you so much kay Mama Lorna. Basi may talamyawon ka pa kung mga song request da? I wanna grow old with you na lang. Ano ba? I wanna grow old with you. I wanna grow old with you. And now, in your Lain eyes. siya galiya. Anyway, Okay. sige. Thank you so much kay Mama Lorna. Walang nai-greet. Wala na? Okay. Pinag-greet naman na. Okay. Si Mama Lorna, ano ang radyo numero 8 sa Rojas City nga ginapamatian mo? Naman 8 months sa inyong paningin. Numero 1 naman sa mga puso namin. Sama-sama together, always and forever. Ito ang 88.1 Spirit FM. Ay, Naya. Grabe si Mama Lorna. The Thank you best so na yan. much, May kabalingon sa nga extra, Oo, di ba? diba? Nice one, Mama Lorna. Thank you so much. May gabi, Ma'am Jennifer Condino. Hashtag matyaga kag maantuson. Kay bisan ano kabudlay sang sitwasyon gaantos sila nga magtudlo para lang magantigo ilang mga estudyante kag magtudlo sang maayo nga buluhaton. Number 2 si Ma'am Jennifer. Number 2 para sa kamo ni Syra Joy. Paka-change lang Ma'am Jennifer Condino. Okay, sige. May caller kita sa next line. Hi, may gabi. Hello, mayong gabi. Oh, ara na sa. Leah May. Oh, Liam May. Ano na ito yung moment? Maligit na ginalagad may kay nagatula-tula. Kasi akong signal. Okay lang. Ano to yung mga hashtag para sa imong mga teachers? Salamat, kid ma'am. Ay, hindi, Hashtag. hashtag anay, hashtag. Hashtag in love, pumapag-ibig. Hashtag ba?
Hashtag. Hashtag una sa tanan. Oh, hashtag una sa tanan. Oh, sige, padayon na Lia May. Oh. Okay, sige. Salamat din ko kay Sir Abunday so kung ang kasi kinakaya gid kaya para matawagan kami sa cellphone kag maklasihan kami ni ma'am. Okay. Sir, Ah. hindi kaya kinakaya kita para makasihan kita. Okay, sige. Okay, ano yung mga lucky number, Lea May? Number ano man? Number 9 lang siguro. Number 9 para kay Lea May. O, basi may mga Alright. talamyawan ka pa da? Kag basi may request ka? Natamya ko nang galit din sa Balidyonan. Ah. Sinang Linatin, sinang Jerivel, sinang Jonah, kag si si Abel, kag si Father Erwin, kag samon mga upod ng HI, kag samon galit pictures, itig, Pictures Day. Kag ma-request lang galit ko. Ano? Sige, go. Ano man. Wala lang. Ay! Walang 3, 2, 1! ano Ano lang mo- siguro, nag-nice lang. Oh, ano gid Lia May? Ha? Ah, Hawak basta. kamay. Okay, sige, sige. Oh, okay, sige. Thank you so much, Lea May. Thank you, Gay. Oh, ano nga radyo sa Rojas City ang numero 8 nga ginapamatian mo? 88.1 FM. Yun na yan. Sama-sama together. Always and Ay, forever. patay na Bye-bye. niya. Thank you, good May. Jopong Limtan, mayong gabi DJ Washuga and DJ Pretty. Wash out lang kay Jude Benvenida Umitan. Dari sa Alba Village, Dinginan. Mayong gabi lang da. Ay, sino Jopong ni? Ang gwapo-gwapo. Dari sa Alba Village, Barangay Dinginan, Rojas City. Shout out or wash out kay Jude Benvenida Umiten, no, nga nagatutok man sa mong gabi. Diri sa Storyanta. Mayong gabi sa inyo dyan, ha? Basta tagay ta. Ay, number 6 na lang number 6 na. Kay ma'am, Sige, ano. si Ma'am Jennifer Condino, number 6. Okay, ari diri sa aton hotline number kay Texter 3310. Hambal niya, good evening po. Kung may ara ko hashtag para sa akon mga manunudlo, ini amo ang hashtag teachers lang sa kalam. Ah. Grabe nga hashtag ba? Gani. Lucky number is 4 or 5 if may makauna. Or 4 or 5. Wala pa sa ano, ngaman. Nga man. Ay, gali. Wala na. Kay Texter, sino na? 3310. 3310 ngaman. Dapat ipaliwanag mo ba, no? Oo. Paluwanag mo muna. Bakit Oo. ganyan ang iyong hashtag? Bakit hashtag teacher lang sa kalam yung in-hashtag? Okay, so kay Texter 6349 hambal niya. Hi DJ Washuga, si Toto. Nagali hambal niya. And DJ Pretty hashtag mapisan kag wala gid nagakakapoy. Oh, malituto. Kay tungod sa pagtudlo sa akon sa pagtudlo sa hashtag nga makalabot ako subong sa high school. Kag sa gihapon ginabuligan na ako gihapon. Request lang ako nga sang song nga Malayo Ka Man by Junior Crown. Ang number ko gali Malayo is Ka Man. number 13. Malayo ka man, malapit ka din. Oo. Okay, sa kay Texter 1627 na baliya para sa akon hashtag mapinalanggaon kay ang aton maestrala hindi lang estudyante ang kabig sa aton kundi daw ikaduwa na nila kita nga mga kabataan. Number 10 kuno from LJ de Monarca. Si Texter 1627. Tama gid man niya. Atong mga teachers 1627. atong mga teachers hindi lang niya estudyante ang maliban akong dungol kang estudyante syempre. Kina baby kanila. Oo, knock. Uso na no. Oo, Subong. house there dahil mo tapat. Wala. Tago ka ni teacher. Knock. House there. Talaga Rila. Shout out kay John Paul Dizon, kay Dave Ryan Gabuyog, April Joy Mascarinas Francisco, Lawrence Buro Samson, Rica Rintinelo Dalibaca, Graisa Margaret Duhelio.
Greetings coming from Patricia Villarreal. Salamat gid sa inyo. May God bless us kag aton berhen sang Santo Rosario. Igampo mo kami. Oy, thank you so much man, Sir Jamil Biliedo Carros. Ang pamauna mo, pwede mo man ipapas di sir. Ay! Ari man lang kami diyan. Okay, sige, banpad ang mga greetings sa mga best friends natin. Ano ba si pwede man ka-play na sang song? Shoutout kay Bea Denosta, kay Joy Ann Guillermo, Winda, Joelyn Brillo Rubio, Billones Lanis Rosemere, Royce James Legaspi, Dave Francis De Tanco, Michael Pionello. Doon daw pa shoutout si Ma'am Patricia, ho? Na-shoutout naman si Ma'am Lorna, ginano. Jason Sidoro Evangelio, Rayla Berry, Christian Gandanios, Capiz Archdiocese Sansak. Mary Ann Pancubila, Gamayaw, Richard Paul de Guzman. Mayong gabi sa inyo. Dan love and share, hashtag mabait siya. Mabuting tao at Sir Roland, thank you po kasi nakatapos ako ng pag-aaral ko. Ngayon, nasa abroad na ako. Dati suplada ako at maldita. Pero mahal na mahal kita. Sana maalala mo ko, Sir Roland. Oy! Oh, Sir Roland, sa ano? No? Sigurado maalala ka niyan. Sa anong eskwelahan ba si Sir Roland? Aramay, si Don Dada, may gabi DJ Pretty, kay DJ Washuga, welcome back. Balik ka, boss, DJ Pretty, nahidlaw na kami sa imo. Wow. Thank you so much. Yes, balik na kita, boss, mga best friends. Shoutout sa Don't akong worry. palangga, Mia Jane Wow! Belmel. Grabe sa doon. Ano palangga agad? Gani man. Shoutout man kay Jeneline Orolfo, Chia J. Galino, Angel Catalan, Disyembre, She Conchas, Acebo Gonarsa, Richard Paul, Di Guzman, Rica, Shane Abad de la Cruz, kag LG Placido. Mayang gabi sa inyo tanan. Thank you so much gid sa pagatutok sa istorya ta. Oy, sa mga Okay. gusto pa magsabat sa liwat atong istorya pamakot of the night. Pumayara ka mo ko sa isa ka hashtag para sa kay mamo, kay sir, or sa inyong nga manunudlo, ano inakag naman, i-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. Ikaw na dyan. Pahabol na sabat. Pahabol na sabat. Hi po, pag-greet naman ko sa Happy Teacher's Day. Sa tanan nga mga professor namon sa College of Management, kag sa tanan-tanan nga professor sa Capiz State University, main campus. Thank you po ang iya nga hashtag teacher lang kasmal. Kasmala. May nagin man? Mayara man sina. Okay. Sige. kasmal Pero lang, wala man malakas. siya na nag-explain. Pero anyway, Oh, shout siya- out sa tanan nga. Si Syra! Ay. Anak sa bata si Syra, dabe. Oo, Okay, anyway. Si Syra ko na ito. Amugi man kasmala. Hindi ako masyado familiar eh. Anyway, sa tanan ng professors sa College of Management, kag sa mga professors ng CAPSU. Wow. Belated Mayong- happy Teacher's Day. Mayong gabi sa inyo kag belated Happy Teacher's Day sa inyo. Arad si Ma'am Dr. Josephine Morines, no? Mayong gabi sa imo, Ma'am, kag shoutout sa imo. Thank you, Gid, sa pag utitid sa amon. Utitid? What's Oo. utitid? Ah, Okay, gets ko na. ano be? To care. Ay, nga mo na eh. Tama Hindi, diba? daw something masaya tidiran ka. Okay. Take care ko eh. Hindi man amuma na yan. Okay. Salamat ma'am and sir tungod sa inyo kag kabalo kami magbasa, magsulat kag maglimpyo. Kag salamat sa ila tungod naging nanay at tatay din sila sa amin mga estudyante. Number 18. Hashtag salamat kay Ma'am Ivy Bienes Acuña. Okay, 18 sa ko na. Thank you so much, ma'am. Okay, yours na ang 18 ta mo. Nabibiktima ako, dili ako Ay, Ay, naku, Kuya Carlo. Meron pa dyan. Okay, wala na. Thank you so much. Okay, Mag-play kita gano'n sa requested song sa ating mga best friends. Alright, first in the list of course, pasalamatan dahil natin ng mga teachers. Thanks to you with lyrics. Yung basa pa with lyrics. Salbay! Padahil lang sa pagtutok ng mga kalagad. Of course, pwede pa kamo kahabol sa aton istorya pamangkot of the night, sa aton pahampang sa kanginan, kag magdaog sang surprising prizes. I-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650 ang inyong nga sabat sa aton nga istorya pamangkot nga
Kung Hon. ikaw may aras ang hashtag para sa imo nga teacher o kung sa imo mga manunudlo, Ano ina? Kagama. Kagama. I-comment lang sila sa Facebook Live or text sa aton nga hotline number. Magabalik kita matapos sining matahom nga ambahanon. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of, and now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no far from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Thanks to Another day without your smile. Another day just passes by. But now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you.
1,000 miles between us now. It causes me to wonder how our love tonight remains so strong. It makes our wrists right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Things can come and go, I know, but baby, I believe something's burning strong between us. It makes it clear to me. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. I wanna die in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Ako'y nagpapasalamat sa lahat ng sumabay sa paglalakbay ko patungo sa aking pangarap. Lagi ko kayong tanaw sa paglipad. Sabi nila di ko raw kaya, lang mapapala wala raw pag-asa. Bukang bibig ng matay puro panggagaya, pero salamat sa lahat ng naniwala. Naniwala na wala lahat ng pangamba. Nagsimula magmula nung makasama ka. Di ko na kailangan pa ng iba. Halika may sikreto ako atin natin lang. Sige! Alam mo ba di makakaya nang wala ka, yeah. Walang makakatumba sa atin kahit ano pa mang halaga. Ako'y nagpapasalamat, thanks, sa lahat ng sumabay sa paglalakbay ko patungo sa aking pangarap. Hey! Lagi ko kayong tanaw sa paglipad. Ako'y nagpapasalamat, thanks, sa mga naniwala sa aking abilidad, sa pagkapang ko na banayad. Hey! Tatanawin ko kayo sa aking paglipad. Salamat sa, salamat, thank you very much. Salamat, thank you very much. Please lang wag ka nang umalis, love, kasi lagi-lagi na kitang namimiss lang. Parang di nagbayad 1, 2, 3 hanggang peace lang. Dapat paramihin mo ng 6 yung 3 para unlimited. Ang samahan ng hanggan kahit pasukulan ng mga karanasan. Walang di kayang lagpasan, kahit pasan ako ay lagi mong pasan. Minsan may bardagulan, habing siyang pagwalang 18 mga kayamanan. Yan ang dahilan ng matamis na karanasan. Kahit pa umulan ng kamalasan, di ko na namalayan kasi lagi ka na riyan, yeah. Ako'y nagpapasalamat, thanks, sa lahat ng sumabay sa paglalakbay ko patungo sa aking pangarap. Hey! Lagi ko kayong tanaw sa paglipad. Ako'y nagpapasalamat, thanks, sa mga naniwala sa aking abilidad, sa pagkapang ko na banayad. Hey! Tatanawin ko kayo sa aking paglipad. Salamat, thank you very much. Salamat,
Salamat, thank you very much. Palagi mama hopya, di ka nagsasawa. SLMT nakuha mo ba ikaw yung palagi mama hopya, di ka nagsasawa. SLMT ng sobra, mahal ka ng lima. Minsan madarama mo kaibigan ng problema. Minsan mahihirapan ka at masasabing di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan. O di kaya ako'y tuwahagin. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mo ang mundo'y gumuguho sa ilalim ng iyong mga paa. At ang agos ng problema ay tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan. O di kaya ako'y tuwahagin. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, huwag mong sabihin nag-isa ka. Lagi isipin may makakasama. Narito ako, narito ako. Hawak kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, sa mundo ng kawalan, hawak kamay, hawak kamay, hawak kamay. Sa mundo ng kawalan. Hey, haha! Sound dash, Malayo ka dancing. man, mahalaga mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun makakahalang kahit malayo ka man. Mahal, kamusta ka na? Mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita makasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako'y kontento na, sa'yo lang ako. Ikaw ang pumupo sa mundo ko at bumuo
ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahalagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun magkakahalang kahit malayo ka man. Dalawang puso ang pinana, subalit pinaglayo. Baka upang pagtibayin ang hindi na mabigo. Hawak kamay na kinapitan ng pangakong binuo na kailan may di papatinag sa tuksong mapangbuyo. Mapaglaro si Bakhala, susubukin ng tatagma ka. Siguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ng lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay tapat. Malayo man ating pagitan sa ngayon, wag umiyak. Sapagkat magkakayakap ang muli yan ang tiyak. Palagi kang inaalala, saan man dalhin ng yapak ng aking mga paa. Mananatili ang galak na muli kang mahagkan at halikan. Magkasamang susulitin ang kabilugan ng buwan. Sa aking pagbabalik, sabay nating dudugtungan ang ating kwento ng pag-ibig na aking singin mula. Mahalagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun magkakahalang kahit malayo ka man. Mga araw at gabi na hindi kita katabi, nakakapanibago, di alam kung paano. Paano ko makakayanan na hindi kita kasama? Ang distansya natin ay napakalayo. Paano ko makakadayo kung pagitan natin libo-libo na espasyo? Matagal pa nga siguro na luminaw ang malabo, na ikaw ay makasama kahit nasa kabila ka mang ibayo. Pero kahit na ganon pa man, baka tandaan palagi na andito lang ako. Sa'yo nag-aantay nakaabang sa muli mong pagbalik kahit malayo man ating pagitan. Ang buko tangi kong ipapabaon sa iyo, tiwala at lubos ko na pagmamahal. Libumang kilometro agwat sa isa't isa, sa aking puso ay mananatili parang espesyal. Mahalagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun magkakahalang kahit malayo ka man. Kahit malayo ka man, di magbabago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya wag kang maramba at wag kang mag-alala. Di ko babaliin ang sumpahan nating dalawa. Maghihintay ako na muli makasama ka. Mahalagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun magkakahalang kahit malayo ka man. Mahalagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan nating dalawa. Di yun magkakahalang kahit layo ka man. Oras sa Philippines! Bawat oras sa Pilipinas. English sa bugla. Okay man ang oras sa Philippines, di ba? Philippine man, Standard oo. Time. Muna lang ganap ko na yung basa niyo. Nakapuli-puli. Subok ko lang ito experience. Kaya pinakal ka pa na dabi, mascot na oras sa Philippines. Mag-RT ang yawa. Ikaw wala mismo. Philippine Standard Time, 48 minutes after Sana the hour, all. babe. Sana all. Ay, hari naman kami. Namahulog ko sa kumbang ko. Yan, ang ginakumbaan Dapat ko. ikaw kinapoy ka naman. Di na to. Nagkaladula na ako. Anyway, good evening kay Ma'am Roslyn Rico Alayon. Good evening, DJ Washuga kag DJ Pray. Hashtag spread love.
And care to all teacher. Kaya para sa akon, kung wala ang mga teacher, wala sang professional nga tao. Yes. Number 14. Number Oh. 14. Tama man si ma'am, no? Oo, gid lang, syempre. Number Oh. 14, ano nga pangalan? Roslyn. Ikaw na, Roslyn. bulig-bulig din pagmita mo. Ako na itong nagsakripisyo. Hindi ka man marunong mag-initiate. Apelido pa? Ano apelido ni Mamay? Alayo. Alayo. Okay, sige. Okay. Nasa ano na? Kasi mo that tics. Di na to. Naman ako Sir Dod, kumanda. hashtag malakas lang si Ma'am Sara. Bisan paliligoy ako importante gin papasar mo ko Ma'am Sara sang Philomar Christian University pamay number 7. Oh, okay. Nga man sir, hashtag malakas kaya papasar sa kuno. Oh, ba hindi Ay, ba sige, na tanang pwede, estudyante ginapapasar? Oo. Especially yung mga dungol. Na. Oh, diba? So, hindi ka magambal nga pati ako ha. Good eve mga DJ para sa akon hashtag malaga. Hindi lang sila maestro. Ay, tawag na ni. Tama na. Ay, nakanan mo na ni. Si Sir Baguio? Baguio. May number 18 na sir. Oh, Ma'am hambal Ivy niya. Diaz. Kung hindi lang sila maestro, kundi talawagon kung malain ang pamatyag kag nagahatag sang comfort sa aton. Number 18 ko na kay Sir Baguio, pero may nauna na sa number 18. Sir Raymark Anono, good eve DJ Pretty and DJ Washuga para sa akong teacher kay kung wala ang teacher wala kay may nabalaan kag hindi ka kita obra maayo kung wala katapos sa pag-aaral mo. May lucky number 6. Anong hashtag mo sir? Teacher. Teacher. Ay, hindi. Oo, para sa akong teacher. Hashtag teacher. Oh. Teach sure. Okay, nakita na mabutan ha. Number 6 ko na Sir Raymark Anono. Number 6 na si Ma'am Jennifer Condino. Ari kay pasensya na. Texter 2751. Good evening, Idol, DJ Pretty and DJ Washuga. Ang hashtag ko para sa akong teachers, hashtag mahugod kag maintindihon. Wow. Kay bisan magbalik ako sa module, hindi ko tanan natapos answer kag hambal ko dason ko na lang ipas, daso ko na lang ipas sa kay nabudlayan ko mag-answer. Understanding man sila tanan kag thank you sa mga teachers ko sa Baliwaga National High School. Uy! Hashtag man siya ko niya. Lucky number is number 1 from Christian. Hashtag number 1. Ay, natawa. Sila si Christian. Christian. Ay, si Noy. Okay. Christian. Dire naman ako, di ba? Okay, so Baka naman, no? okay. Mary pa. Good evening sa inyo tanan. Kung ako ang may aras ng hashtag para sa teachers ko, manang hashtag maraming salamat sa mga teachers. Dahil sa kabila ng pandemya na hinaharap natin sa ngayon, ay nandyan pa rin po kayo para patuloy kaming tulungan at gabayan sa aming pag-aaral. Ng buong puso at mayroong pagmamalasakit, may lucky number ang available lang po. Salamat. Closest Available number 3. Si Texter 9909. 9909. Okay, yours na ang number 3. 20 na lang ko no kay Sir Baguio. Sir Gumatigil Baguio. din si Sir Baguio. Thank you so salamat, much. Sir Baguio. Okay. Oo, kay ano ka itong balya nagligad. Ano ka na? Gakuan siya, Guardia. Ay, wow. Shoutout sa mo, sir. Halong ikaw da. Hi, Sir Baguio. Kalipat ko daw diri siya sa sa Arnaldo Boulevard. Hi. Tama man, sir. I don't. Halong ikaw, Sir Baguio. Shoutout sa mo, sir. Kag thank you so much, Gid, sa parang nga pagtutok diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Shoutout kay Liovelin Diciembre da Pugo, Florisa de la Mide, Galieto, Kyle Padsky, Habulin, Roslyn Hugo, Arnie Dangan, Batuegas, Micaela Almalbis Romero, kag Eileen Mayabason Jama. Pamain 11 or 14 pa-request na ngayong gabi by Al James. Hindi na natin ma-play. Okay, anyway, hambal ni Wendy Cordoba Benobo, hashtag teachers ko, sisters ko. Ay! Thank you mga ma'am sa taran nga learnings nga gin-share nyo, sa taran nga advice nga pilit nyo ginapaintindi sa amon. Nakakita kami hindi lang sang isa kabyan kundi isa man ka magulang kung diin ginaguide kami sa bawat actions namon. Ginalet nyo self
niyo always para maging sandalan namon sa masubo nga moment nga may ara kami. Hindi lang kamo simple nga teachers lang, kamo ang mga magulang siguro namin niya. Magulang. Namon always kami gina-cheer up sa taran nga bagay. Good evening DJ Washuga and DJ Pretty number 11. Hambal ni Alright. Wendy. Thank you so much, Wendy. Kag-shoutout sa imo dyan. Oy, si Ma'am Patricia Villarreal, number 11 o 14. Oh, may 11 ako 14. Okay, sige. Or number 12. Okay, baylo na lang sila. Number 12 ko na si Wendy. Okay, sige. Oo, kay total na naman si Ma'am Patricia Ginan. So, Wendy. Mhm. Wendy, tapos Patricia. Chase na sila. Alright, 54 minutes after the hour of 8. Nakapabaksin na po kayo, DJs. Of course! Si Roldan ay sa University ng Antipolo Rizal. Wow! Si Sir Roldan niya galing. Sir Roldan na Roland, ba't ako gain na? Nagabaylo ang pangalan. Sige, thank you so much mga kalagad ka best friend nga nagtutok subong sa aton nga programa sa Istorya Hanta. Okay, wala na. 55 minutes after the hour of 8. Yay! Ranang roleta. Go ahead and Get the wheel. Our first lucky number. Congratulations sa may hawig sini. Number 11 ay abaw. Si Ma'am Patricia Gid. Nagbaylo sila. Sige. Next number. Congratulations. Mayroon mo magpili ang kwan, no? Ang ruleta to, no? Number 16? 16? 16. Wala sa 16. Wala sa mga pili kay 16. Number 19. 19. Wala pa nagpili kay 1 time. At least may duwa pa, oh. Tapos 4 pag 8. Si Ma'am Aidan na ganun nagtadaw. Ano na? 11, 16, kag 19. Pangamuyo iyo na da, no? Pangamuyo Next na kami sa next. matutom. Sa may mga lucky number. Taran. Sana all. 15, 1, 5. Mama Lord! Wow. Isa pa. Sa duwa na ang mayara sing anak. Sang madaog. Number 9, si Lea May. Number 9, Lea May! Congratulations! Ari na, ito yung mga lucky winners mga kalagad. Ang number na na-spin na to, number 9, si Lea May. Number 11, si Ma'am Patricia. At number 15, si Ma'am Lorna. Validate na ito liwat kung sila gidman ni. Basta number 9, number 11, kag 15. Kaya wala may nagmain kay number 16 kag kay number 19. Anugon. Kawawa naman sila. So 9, 11, kag 15 ang sigurado may premyo. 9, 11, kag 15. 9 si Lea May, number 11 si Ma'am Patricia, number 15 si Lorna. Alright, Okay. number 9, congratulations. Ay, sino si number 9? Si Lea May, 10 pesos galod. Number 11, si Ma'am Aida, 10 pesos galod. Number 15. Oh, number 15, Ma'am Lord, 10 pesos galod. Ay, pero congratulations, no? At least, makapiyan-piyan para sa inyo. Isa lang inyong lucky number. Inyong mga cellphone numbers Sa para aton ma-loadan nga, natin. tas Hotline yung number account. 0907-621-6650. Anyway, bisan 10 pesos, congratulations pa din. Oo, Kaya kaysa aton sunod. ng mga nagtagdaog, mga avid listeners kid naton. Kag sa sunod, pang pang hakot na kamo sa inyo pamilya, mga kabyanan, i-mention nyo lang sila, no? Malantaw na sila. Kag ma-comment, for sure, no? Dako ang chance ka magdaog sa mga surprising prizes. May cash prize, may ara man sa groceries, Kag may aton ng mga load. load. Pwede man i-convert, convertible man sa GCash, no? Pwede man GCash, Okay. Alright, may gabi kay Tita Malu dyan, yung pamatis la kuno, sakay ng Julian, and of course kay Madam Yani Gail, ng Irene, mayong gabi sa inyo dyan, and kay sa liwat kay Noy Japong, mayong gabi.
And of course, hindi natin pagkalipatan, Nanay Maya, Tay Umi. Ay, hi, Nanimay, Tatay Umi. Permigis na ko ng pamati, kinagabi, Gani. tapos sambalya, hindi kita dito ko na magadto. Ngaman. Basta magpinatawa man sila. May gabi kay Tatay Umi, kay Nanay Maya, kag sa mga pinalangga naton, nga mga tawag sila mga project partners dira sa Sitio Tag-Awa, Barangay Tamulalo, Dumaraw, Capiz. And of course, Ibaka, sino kaya itong kagawad? Si Sir Wilkie. Wilkie Procurador. Procurador. Kaya nagpapatigid ko na permisa Sa Tres Marias. Kay Maria Lorin, nag-birthday, Maria Camille. Maria Camille. Kag kay Maria Maria Cheska. Cheska. Maria Nonoy. Si Nonoy kag si Si Dodoy. Dudoy. Kag si Maria Jimmy. Ay, si Maria Chona, hindi na. Sige, thank you so much sa inyo. Kag kay Sir Tumlos, wala pa nalipat ko sa kwan ni Noy Jong. Oh. Basta, galing sa sunod na lang. Next, subong Webes? So, next week na lang. Next week na. Pwede man, buwas, kung Program, Oo. Ikaw makaabot ka din. Oo eh. Ay, diri lang ako mo, ano? Dito ka man. Oo. Dito ka man. Dito ka lang. Pasudlin mo ako, ha? Oh, sige. Pag nalate ako, matawag ako sa iyo. Oo, Hindi hindi, ako matawag. Pasudlin magpakita. dito, oh. Ha? Hindi, pwede. Aton din. Magpakita ka lang ng ID mo. Madala lang ako ID. Okay man na. Sige, 9 o'clock na. Nadasig 9 na. Gani, saan naman gani ako? Thank you so much, kid, mga kalagad, kaka-best friend. Yung nagpupod sa ating programa diri sa Istoryanta. Sa inyo tanan-tanan, kamo ang amon nga kabakod. Ikaw mo amon inspirasyon sa pagpadayon. Madayon lang ta, no? Oo. Siya, sa ngalan sang bilog nga puwersa sa station broadcasting, sa ating overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa ating Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Renflor. Sa pangalan sa aton Station Manager, Reverend Father John Dave Ebalya, mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, Alagad Mingming Wego, kagaton partner, Technical Alagad Maria Jean Lorin Baldos. Sige, lagbong ka more. Pero sa aton nga mga mga manunudlo, sa kay ma'am, sa kay sir, thank you so much. Kag saludo kay kami sa inyo. Kabay pa, no, nga magpadayon natin nga serbisyo kag pag-alagad sa mga estudyante apisa sa mabudlay nga panahon. That is why nga nagasaludo gid kami sa inyo kay kung anuman, no, anuman nga panahon, yara kamo sa gihapon handa nga maghatag sang dekalidad nga edukasyon. Thank you so much. Ito nga mga teachers na kon sa Agnaya Elementary and National High School and syempre sa Colegio de la Purisima Concepcion. Kag sa Caritas Philippines. Caritas Philippines Academy. Ay, shout out sa inyo dyan. Thank you so much. Sa Panitan National High School, sa Panitan Elementary School, Buknort Elementary School, yeah. Salamat, kid. Okay na, hindi natin Ganyan mo na. Salamat. Salamat. And these is, hindi dapat kay kung duwa kita, ano dapat? Ano man, namin mo? Kaya ako, this has been your DJ. We have been your DJ. Hindi kami sure. Anyway. Nangikaw po nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Inisaliwan si DJ Sugar. And DJ Pretty. Nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw lamang mapahilayo. Kag bastang imo pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas! Bye-bye. Ciao, Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahanta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahanta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty.
kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM. DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM. Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, DWBS-AM-FM. Legazpi, DWMX-FM, Isabela, DWRVAM. FM, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, DZEA-AM. Lawag, DZGN-FM, Sorsogon, DZJO-FM. Baler, DZNS-AM, Vigan, DZPAAM. DWWM-FM, Abra, DZSB-FM. Calapan, DZUL-FM, La Union, DZVTAM. FM, Occidental Mindoro, DZWM-AM. DWTJ-FM, Alaminos, DZWT-AM. DZWR-FM, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Radio Maria, Tarlac at Radio Veritas, Manila. Sa Visayas, DYAF-AM, Bacolod, DYDM-AM, Maasim, DYKA-AM, FM, Antique, DYMI-FM, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, DYRD-AM, FM Tagbilaran, DYWC-AM, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDW-FM, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, at sa Mindanao, DXCPAM, General Santos, CXDB-AM, Malaybalay, DXDD-AM, FM Ozamis, DXGD-AM, Bongao, DXGN-FM, Davao, DXHM-AM, at DXDV-FM, Mati, DXMM-AM, Hulo, DXSN, Surigao, DXMS-AM, at DXOL-FM, Cotabato, DXND-AM, at DXDM-FM, Kidapawan, DXOM-FM, Coronadal, DXVPAM, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove ci è odio, lascialo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, dove ci è dubbio, fede, ci è disperazione, sperare, dove ci è nerezza,
Ikaw nagapamati sa emergency broadcast sang 88.1 Spirit FM